Hahanapin natin ng slope between these 2 points. Sa paghahanap natin ng slope, may ginagamit tayo na formula. Ang formula natin sa slope ay m equals y sub 2 and y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Mahalagang alam natin ang x variable at ang y variable. Substitute lang natin yung value ng bawat isa. So, ang x sub 1 natin ay yung una at y sub 1 natin ay yung pangalawa. So, ang y sub 2 natin ay ang negative 5 minus y sub 1 natin which is negative 1. So, wag natin kakalimutang maglagay ng parenthesis para hindi tayo malito. Then, simplify natin. Unahin muna natin yung parenthesis. So, magiging positive. Then, sa baba ay 5 plus 3. The negative 5 plus 1 equals negative 4 over 5 plus 3 equals 8. So, pwede pa natin siyang i-lowest term or i-divide sa 2. So, magiging negative 1 half. So, ito na yung ating sagot. For our next example, meron tayong 3, 3, and 4, 2. Kukunin natin yung slope between these 2 points. So, ulitin ko, ang formula natin ay m equals y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Mahalagang alam natin yung formula. Laging ang una ay ang x variable at pangalawa ay ang y variable. So, ang x sub 1 natin ay 3, y sub 1 is 3, x sub 2 is 4, and y sub 2 is 2. So, distribute lang natin 2 minus yung y sub 1 which is 3 and 4 minus 3. So, 2 minus 1 equals negative 1 over 1. So, ang sagot is negative 1. So, ito yung ating sagot. So, for our next example, let's try 3, 4, and 3, negative 3. So, kailangan tandaan natin yung formula natin. So, let's try to answer. So, ang y sub 2 natin ay sino? Ay si negative 3. So, lagay natin si negative 3 minus y sub 1 which is si 4. Then, sa baba naman 3 minus x sub 1 is 3. So, negative 3 minus negative 4 equals negative 7 over 0. So, ang sagot natin dito ay undefined. Tandaan natin na kahit anong number ang i-divide natin sa 0, ang sagot ay undefined. For our last example, meron tayong negative 3, 2, and 2, 2. Kukunin natin yung slope between these 2 points. So, ang formula ng slope ay y sub 2 minus y sub 1, x sub 2 minus x sub 1. So, substitute lang natin yung value. So, ang y sub 2 natin is si 2 minus y sub 1 is si 2. Then, x sub 2 is si 2 minus x sub 1 is si negative 3. So, 2 minus 2 equals 0 over si negative times negative 3 equals positive 3. So, 2 plus 3 equals 5. Kapag dinivide natin ng 0 sa kahit anong number, ang sagot ay